Pupunta na tayo ngayon sa Dajin Waterfalls. Tara, samahan niyo ako. Hingal na ako, guys. Wait lang. So here we are. Pero medyo malayo-layo pa. Kalma lang. Pero nabundok talaga siya. Ayan, pababa na tayo. Wow! Anong cute naman ng bata. Sweet nila. Oh, daming gumagala pala dito. Wow! First time ko makakita ng falls. Ayan na siya, guys. Wow! Pwede pala maligo dito. Ang daming tao. Ang daming naliligo. Wow! Wow. Siyempre, hindi mawawala ang picture. Ganun. Gusto lang na rin ng atin nyo. Ayan. Thank you for watching. Share, like, and subscribe. Bye.